So far, so good. So far, so good, no? Untoward incident, everything is under control. Yan ho ang sitwasyon ngayon sa kapistahan ng Itim na Nazareno dito po sa lungsod ng Maynila, partikular na ho dyan sa lugar ng Quiapo. At umantabay lang kayo at malalaman po natin ang pinakahuli dyan po sa nagaganap ngayon sa pista ng Quiapo, January 9, 2023. Ngayon po ay araw ng Monday, back to work. Pero na lang ho sa lungsod ng Maynila. Piyesta opisyal ho yata sa lungsod ng Maynila. Ibig sabihin na special non-working holiday. Pero sabi ho ng city government, no work, no pay. Hindi bali yung no work, no pay. Kesa no more work, no more pay. Hindi ba? Okay lang yung no work, no pay. Yung mga papasok, makakatanggap ho ng 30% bukod dun sa kinikita nila araw-araw. Ayos na yun, ha? Alam nyo, kaninang umaga, pinapanood ko yung ano eh. Pagkagising ko, pinanood ko sa isang network. Oy, by the way, congratulations sa Barangay Hinebra, kaya ako nakapuli. Nakalimutan ko yung t-shirt sa babae, yung Never Say Die. Pinapanood ko yung mga homeless sa Taiwan, winner. Merong isang grupo doon ng mga volunteer. Sila nagpapakain doon sa mga homeless sa Taiwan. And would you believe, karamihan ho sa mga homeless sa Taiwan, nabanggit ko ho kasi ito kasi mas mahirap ho yung walang trabaho. Karamihan ho dun sa mga homeless sa Taiwan, yung mga ano lang, talagang hili-hilera. Actually, mas maraming palaboy dun eh. Ano ba? Binibigyan sila ng pagkain araw-araw nung ano parang non-government organization. Mga kabataan, ang ganda. Pero alam nyo, kalamihan dun, yung mga ini-interview nilang mga ordinary citizen na may mga trabaho, hindi sila sang-ayon na mayat-maya bigyan eh. Bakit? Marami hong malalakas doon. Marami hong mga able body pa ron. Pwede silang magtrabaho but they chose to stay on the street at manghingi. Tama rin naman, may katwiran rin naman, ano? Well, of course, pwera na lang doon sa mga matatanda na. Hindi ba? Oy, sandali lang ha. Meron tayong report na tatanggapin ha. Mamaya ho, yung Quiapo, standby lang Patrol 5 ha. Mamaya tatawagin kita pero unahin ko muna ang mataas na kapulungan sa pamagitan ng ating Patrol Report. DWIZ Patrol Report. Alamin natin ang balita mula naman kay Patrol 19, Celi Ortega Bueno. Celi, go. Okay, Vic, bagamat minsan daw ay hindi may iwasan na may mga dynamics o iringan sa hanay ng mga sundalo kahit sa pagitan ng mga batchmate sa Philippine Military Academy dahil sa personal association at loyalties. Pero ayon dito kay dating Senator Panfilo Lacson, sa pangkahalatan, ang Armed Forces of the Philippines ay kinapapalooban ng mga professional na opisyal at tauhan na masigit ang kanilang loyalty o katapatan sa ating flag at constitution kaysa sa kanilang mga individual na kagustuhan. Ang payag ni Lacson ay sa harap ng lumutang na destabilisasyon at mass resignation sa hanay ng mga taga-Department of National Defense na lumitaw na lang naman. Ang kilason, itong sina Defense Department of Charge Jose Faustino Jr., ang muling na talagang AFP Chief of Staff General Andres Santino, ang napalitan at nagretiro na si dating AFP Chief of Staff Lieutenant General Vicente Bacarro kasama ang dalawa hanggang tatlong Defense Undersecretary ay pawang kabilang daw sa PMA class. At meron anyang impormasyon na noong nakalipas na buwan, nabanggit nitong si DND OIC Faustino sa ilang malapit na kasama na magre-resign siya kapag pinalitan si Bacarro. Ito ayon kay Lacson ang posibleng dahilan o nag-trigger bakit daw nagkaroon ng rumor na magkakaroon ng mass resignation sa DND makaraang mapalitan si Bacarro. Pero kumpiyansa si Lacson na mga professional na mga military official at mas nananaig ang kanilang loyalty sa ating flag and constitution kaysa sa kanilang individual preferences. Alam mo, Celi, the professionalism is no question. Marami at mas higit ang mga professional na sundalo. I should know that. Mas marami ang loyalty nasa bansa, nasa konstitusyon. But aminin na natin, Celi, meron at merong hindi happy. Diba? Correct, oo. Actually, aminado naman Senator Ping Lacson na talagang minsan may mga ganyang nangyayari. Mm. Diba? Yung mga magkaka-batchmate, medyo nagkakaroon lang. Kasi may mga gusto sila na ito yung ma-promote or ito yung matalaga. Pero, yun nga, para sa kanya, naniniwala siya na nananalig pa rin yung professionalism sa hanin ng mga sundalo. That's correct. Alam mo, nung araw nga, meron pang mga kaso eh. Na kapag hindi ka PMA'er, hindi ka maglalagay sa juicy position, sa magandang posisyon. May mga ganong, scheme nung araw, pero nawala na yan. Eh, paano kung ikaw eh reserve officer lang? Pero magaling ka. I mean, you know, nung araw, at least ngayon, eh, andyan na social media, andyan na talaga ang nakikitaan mo kung sino magaling. But still, ang nananalaytay na pagtatanong, Celi, I'm sure question mo rin to, anyari. Anyari kay Bacarro. Kaya nga, bakit bigla? Biglang-bigla. Oo, pero sa tingin ko, dahil wala pang isang taon ang kasalukuyang administrasyon, sana maiwasan ang anumang hakbang na magkukos ng demoralization, para manatili yung pagiging stable, yung stability ng... Alam mo, Celi, maiwasan ang anumang disturb. Alam mo, Celi, ngayon ang hindi natin kailangan ng mga ganyan. Sa dami ng problema natin. Ano diba? Start pa lang tayong medyo makabangon dahil bumagsak na huminang ekonomiya. Correct. So sana magtulungan na lang tayo dahil kung magkakaroon ng ganitong disturbances ko sana pupulutin ang ating bansa. Well, alam mo, number one, maraming mga an officer and a gentleman, maraming hindi papayag. Number two, hindi nabibili ng aniya ng mamamayan, hindi na magkiklik sa mga taong bayan yan. Tama na. Tama na. Pagod na yung tao, di ba? Ang gusto ngayon ng tao talagang makarecover at gumanda ang kanilang buhay. Sila susuporta sa anumang hakbang na mas lalo pang makaka-apekto sa ating ekonomiya, sa ating bansa. That's right. At saka dalawa pa nakakapagtaka. Wala naman, I have nothing against those yung mga naghumingi ng courtesy resignation. I have nothing against those people. Yun lang aim nila ay malinis. Nagkasabay Nagkasabay. Totoo. Yung pagpapalit pa ng leadership sa AFP. AFP tsaka PNP. Sangka pa. Diba? Correct. Pero I heard na yung sa panawagang courtesy resignation, may mas malalim pang dahilan dyan. Talaga may kailangan daw linisin dahil mukhang may... Alam mo... Pero sana maging maayos at pinag-resulta naman. Dalawa lang naman tayo nagkakarinigan eh. Sabi mo sa akin. Ano yun? Dalawa lang tayo nagkakarinigan. Mamaya, ibubulong ko sa'yo. Ibubulong ko sa'yo. I-text mo sa akin, ha? Yes. I-text mo sa akin. Sige. Ito si Patrol 19, Celi Ortega Bueno, nagulat sa impilang metodong lakas sa DWIZ. Thank you, Celi Ortega Bueno, Rive and Direct. Mula po dyan sa Senado. Doon naman tayo sa kalsada. Doon naman tayo sa kalye, sa Maynila. Ito'y kanina pang madaling araw eh. Ewan kung nag-almusal na to. Patrol 5, Bayo Pango, Ayago. Yung destabilization na yun, nakagawag sa Senate na celebration ng Quiapo, pista ng Itim na Nazareno. Dapat, dyan na lang tayo mag-devote sa Nazareno, yan ang sasalba sa atin. Oo, inilutang kasi yan. Siyempre, nung isang araw, di ba, may mga lobas sa social media na may mga militar. Hindi ba nung Sabado busy yung Viber group natin. I-check mo yan, Tina. I-check mo yan, Hindi ba? Gusto ko lang ipalam sa ating mga kababayan. May laging napocover ng pista ng Itim na Nazareno. Nung klaslasyon pa. Nung klaslasyon pa, kasama na talagang militar na nagbibigay ng seguridad sa mga deboto. Yes. Kasama kami ng Philippine Army, Philippine Marines. Lahat yan. At yung Philippine Air Force. Pati bombero nga eh. BFP. Magkakasama kami dito. Nagsama-sama kami dito nila Captain Estrada. Ayala Bridge. Hindi na bago yan yung nakikita yung mga sasakyan na militar kapag pista ng Itim na Nazareno. Oo, kasi alam mo, yung mga ganyang pagtitipon, paring Aya, alam mo yan. Alam mo, maliit pa ako, pinakikinggan na kita. Kailangan maging alert dahil prone yan na ma-infiltrate ng mga hindi ka nais-nais. Diba? gusto ko rin ipabatid sa mga kababayan natin na dito sa mga nung araw nga, di ba, tawag ko dyan, Cop Daytat. Oo, Cop Daytat. Yun ang biro nung araw, Cop Daytat. Cop Daytat, oo. Cop Daytat. Ano ba? Yung kuditan na yan. Pero bakit mga nagkukuditan naman talaga tsaka nagde-destabilize na militar eh. Hindi naman galing sa national headquarters eh. Yeah. Yung lubusod sa Channel 4 eh, galing ng Region 1. Yes, correct. And I was there. I was there. Kasama ko yung mga militar. Sabi ng militar, paano kami naging rebelde? Eh, sabi ka ako ng General Fidel Ramos, kayo pala yung rebelde. Balik tayo yung mga flag ninyo. Nagtitingnan nga nila, ba't puhungan mo? Okay, ako yung rebelde. Ang order lang sa kanya is secured yung Channel 4. Yes. O hindi naman daw sila inutusan na mag-destabilize. I-secured ninyo. Yeah. Pero ngayon, hindi na masyado maliligaw ang militar. Kasi punong-puno na, tantad na tayo ng communication. Noong araw kasi walang communication eh. Walang social media. Walang social media. Walang marites. Walang marites noong araw. Diba? Yung huling destabilization dyan sa Ayala, diba? Sa Makati. Yeah. Maagang sumurrender yung mga nasa, Oakwood ba yun? Oakwood. Oakwood Mutiny, oh. Bakit napaagang sumurrender yung mga militar doon? Oh. May mga hawak na cellphone. Pinatawagan ng pamilya nila. Ano ba yan? Yeah, correct. Gulo-gulo pa dyan. No. Kaya alauna pa lang ng hapon, eh, bumaba na. Oo. Iba na ngayon. Iba na. At higit sa lahat, hindi na po pwedeng dayain sa Tower Radio. Kasi Tower Radio lang nung araw eh. Oh, yung over-over. Yung over-over. Hindi na po pwedeng gayahin ang boses ng isang general ng Armed Forces of the Philippines. So, kaya natin to. Nagagaya eh. Napipega yung boses. This is my order. Okay, yung procedure, etc. Correct. Ngayon, hindi na. Sa communication natin, wala na, mahirap lang magkalukuhan. Tsaka alam mo, paring Aya, wala na, tama na yan, lumang tugtugin na yan, wala na, dapan-dapa na yung bansa natin eh, that is enough. Yung nasa baba, yung mga nasa babang ranggo ng militar, ewan kayong basta nasunod ng sunod doon sa after command. Oo, iba na ngayon. Iba na. Intindihin nyo pamilya ninyo, yung pamilya ninyo, diba? Sabi nga ni General Andre Dizon eh, sa kanilang pagpapile ng resignation, yung courtesy resignation, ang nakasalalay dito, Aya, yung kinabukasan ng aking pamilya. Correct. At bigit sa lahat, yung kredibilidad naming mga matitinong police. That is correct. I agree with General Dizon. Alam mo yung Dizon mukhang mukhang matikas ha, tsaka mukhang magaling. Magaling. Dizon ito, pero hindi ito Kapampangan. Hindi Kapampangan yan. Ano yan? Bacolod. Bicolano ito, Bicolano. Urag man ini. Urag pala yan. Uragon nga. Sa lugar na airport ko ito, sa Sorsogon. Sorsogon, Sorsogon ito. Uragon din ito eh. Uragon yan, uragon yan. Ang aking report eh, umabot hanggang bahagi na Roxas Boulevard, yung pila. Ng mga deboto na nais magbigay pugay sa Puong Itim na Nazareno. Dito sa Quirino Grand Stand. Karamihan sa kanila ay sinadyang magtungo sa kapestahan, kasabay na kapestahan kung saan mula pa ang kailan sa kanila sa ibang lungsod at lalawigan. Bawat sasalang sa pagpupugay ay inuobliga magsuot ng face mask. Papasok ng Quirino Grandstand upang maiwasan kahit paano yung hawaan ng COVID-19. Lalo na't hindi na natutupad. Hirap nang may patupad yung physical distancing. Wala na. Yung ibang deboto naman ay nagtungo na sa Quiapo Church matapos na magbigay pugay sa Puong Itim na Nazareno dito sa Quirino Grand Stand. Mahigpit pa rin ang seguridad na ipinatutupad ng Manila Police District na pinamumunuan pa rin ni Police Brigadier General Andre Dizon. Ito naman paghihigpit nila na ipatupad yung seguridad upang matiyak yung kaayusan at kapayapaan. Oo, alam mo Aya, ang napansin ko lang sa Maynila, parang medyo may pagka-OA, napakaraming kalye na wala namang kinalaman sa Quiapo, malayo sa Quiapo, ang mga pinagsasara. Yung part ng UST Dapitan, sarado. I think Sabado pa lang sarado na. So nagka-traffic. Hindi dapat ay isinara yun kasi pwede kang lumabas daw sa akin. Pwede kang kumanan doon, labas ka ng Rizal Avenue. Correct. O kaya cross ka ng Rizal Avenue. That's right. Papunta ka doon sa Ongpin. That's right. Dire-diretso. Tapos ka ng Jones Bridge. Dire-diretso ka ng Dapitan, tatawid ka ng Andalusia, dadakuan mo yung Tomas Mapua. Kaliwa ka, dire-diretso, Ongpin. Kaya lang, wala ka rin talagang, wala ka rin lalabasan doon kasi Luneta, sarado rin. Ah, wala, yun lang. Bukas na yung Luneta, yung Roxas Boulevard, northbound. Ah, okay na. Pero ngayon ba, paring Aya, marami pa rin tao sa Quiapo? No, lalo, pero ano kasi tradisyon na ito, talagang ganitong araw. Ito talaga, Enero, ayan o, ang dami nga. Itong Enero 9 talaga ang kapistahan ng kung Itim na Nazareno, at piyesta talaga ng Quiapo. Iyan. Eh, yung mga mando, yung mga manda, piyesta rin. Mahina, matumal ang kita nila yun. Walang nagdala ng pitaka. Pati mga vendor. Na mga vendor? Walang bumibili. Mga vendors, hindi gaanong kumita. Yung, di ba, dati may andas. Yung translasyon. Eh, wala. Merong andas sa Itim na Nazareno. Negative, ah? Yung mga vendor naman, katakot-takotin ng andas. Doon na. Hindi kasi ang tao ngayon come and go, unlike pag may translasyon, babad ng tao riyan, so walang gagawin kundi talagang bumili ng kakanin ng mga, di ba, mga vendor tangkilik. Eh ngayon come and go tao eh, come and go. Noong linggo ng madaling araw eh, aotso kausap po yung mga vendor na nakapuesto sa may bangketa ng dito sa may Piburgos. Okay. Hanggang dito sa may Liwasan Bonifacio. Ano, mga kapatid, kumusta? Kapita pa tayo? Wala po, sir. Bakit? Bilis-bilis ng lakad. Wala naman. Wala naman mga tao nag-aabang sa bangketa. Wala, oo. Walang abang eh. Lahat kasama sana. Kasama sa opposition. Sa walk of faith. Oo. Tama nga naman, ano? Dadaanan lang sila ng tao, hindi sila istambayan. Merong anim na kababaihan, eh, nagtitimba ng mga kandilang debaterya. Oo. Wala rin bumili. Oo. Kandila? Kandila. Yung totoong kandila talaga. Yung totoo lang naman talaga, napakaganda ng totoong kandila na gamitin eh. Oo. Naminis ko yung amoy ng ano, yung amoy ng kandila. Amoy ng kandila. Oo. Tama 'yon. At dito sa Arlidge, itong Arlidge at saka Pigasal. Galing ka ng Ayala Bridge. Nandito na ako. Oo. Nakita ko sarado pa rin itong Arlidge, no, papasok ng Quiapo. Kaya nga eh. Bakit? Sarado pa rin at ang nakabantay dito, hindi polis. Ano? Hindi MMDA. Ano? Philippine Coast Guard. Oh, mga ano, force multiplier. Oh, kung makakita kayo ng uniform na camouflage na gray, light color do. Oh, eh, Philippine Air Force yan. Oh, mga Philippine Air Force yan. Bagamat may baril na yan, Philippine Air Force yan. Kasi may baril na rin ng Philippine Air Force ngayon. Oo naman, oo naman. At huwag itong MPD na nagsasaayos pa rin ng seguridad at dali ng trapiko, MMDA, Bureau of Fire Protection, at yung mga pulis galing na ngayon sa RPO. Pero yung ibang pulis naman, may na-encounter naman ako dito sa Luneta kanina. Oo. Eh, pwede ka naman pumasok. Labasan ka, pero wala naman na tao. Labasan. Kasi ang pasukan doon sa kabila eh. Sa Katigbak, ito ang labasan. Oo. Eh, yung pulis, isang pulis, nagpapatupad ng sarili niya. Ano, talagang busy. Hindi mo pwede pumasok. Sabi ko ba, sa media ko, ito po yung ID namin. Ano, go-cover ka. Quiapo Church. Kung kayo po ay umatin, noong meeting, pinaliwanag po doon ng simbahan at sa mga opisyal ninyo na ang reporter na merong ID na inisyo ng simbahan ng Quiapo na meron ding tatak sa likod ng Luneta ay po pwedeng dumaan. Sino yan? Sino yan? Oh, ito naman pulis na ito. Mukhang hindi. Absent. Baka absent. At saka kung saan galing ito, mukhang bangag pa yata itong limtek na ito. Hindi ko na pinatulan. Wag na. Makakalbo ka lang dyan. Makakalbo lang ako rito. No, nga. Hindi ba sabi ng Poong Jesus, nasabi na eh. Yan. maging mapagpatawad. Yes. At higit sa lahat, mapangunawa. Yun, tama yun. Sige. Kasi pag nakita mo ng isang taong mali at nagpipumilit pa rin sa'y tama, wala sa hulog yan. Wala sa hulog yan. Okay. So, yun natin yung report. Mula rito sa nasa Quiapo na ako. Ito, Patrol 5, ay yung pangkanabulan, siyempre naman sa ating lakas. DWIZ. Magkamisan mag-ano po tayo, yung konsiderasyon baga, ha? Ayan, kagaya ho, panawagan lang ho sa MTPB, ha? Sa MTPB, ha? Kanina ho, dyan sa, naku, yung mga ibang motorista makukulit, eh. Baka pwede ho talaga, pag ganito mga sitwasyon, ang dami hong kalye sarado, mag-iipon-ipon yung mga would-be na sana ididiretso ng kalyeng yon pero sarado. Oh, hindi ba? Alright. Alam nyo, isa ho sa mga namimiss natin ngayon, ito hong mga hiyos, yung mga ihos, yung mga umaakit sa ano. Kagabi po, napanood ko to sa Ginoong Leo Portuno. Malaman natin sa kanya. Man Leo, maganda pong umaga, si Vic Lima. Hello, maganda umaga po. Opo, Man Leo, taga saan po kayo, Leo? Taga Tondo po, Raja Bago. Ah, sa Raja Bago, Tondo, Manila. Oo, Raja Bago. Matagal na ho kayong umaano, di ba? Sumasampa. Opo, matagal na po. Ilan taong ka na ngayon? 43 po. 33. Ikaw 43. Ikaw ay may pamilya, opo. No? Meron po. Oh. Meron po akong tatlong anak. Opo. Oo. Ikaw ba'y galing na ng Quiapo? Nandito na po ako ngayon. Actual po. Nandito po. Alam mo, Leo, medyo alam ko yung damdamin mo, eh. Napanood kita kagabi. Yung damdamin mo na wala nang translasyon. For the meantime, wala muna. Opo, opo. Parang paano yun? Paano yung, parang, di ba, hinahanap-hanap na ng katawan mo pag January 9? Opo, inaanap po yan. Pero kaya naman po magtiis. Ng ilang taon, kaya naman po. Bilang hiyos, kaya po yan. Ilan taong ka naging deboto ng Itim na Nazareno, Leo? Bali, 15 years na po sa ngayon. 15 taon. Bakit ka bakit ka nagpunta sa kanya? Bakit ka nag sa Itim na Nazareno? Ano ang dahilan? Opo, una po, siyempre, yung taong 1994 po, sama ko ng aking ama. 1994 po siya pumanaw. 9 na taon ako nung sinama niya po ako sa simbahan ng Quiapo. Tatay mo? Sa pamamamanata. Hindi po ako siya sumasalang. Sinasama niya lang po ako. 9 years old. Tumungtong po ako ng 14 anyos. Namatay na po siya. Yun. Oh. 1994. Bali, ako na po ang yung tatay mo sumasalang? Deboto po, sumasalang. Deboto. Okay, sige, go ahead. So, sinasama ka? Bali, 1994 po nung pumanaw siya. Bali, binata pa po ako noon. Hanggang sinado ko, hanggang sa pinangako ko, ako ho ang magtutuloy. Nang naiwan niya, nang nasira niyang pamamanata. Bali, ako po ang nagtuloy. Magpahas hanggang ngayon po. Nag-start po ako ng 2000. Bali, deboto na po ako ng 9 years old hanggang tumungtong po ang 2007. Sinundo niya na po ako. Pero sa totoo lang po, may dahilan. Yun nga po ang aking panganay na anak. Ano ang panganay na anak mo? Babae, lalaki? Opo, babae po. Okay, ano na kinikilabutan ako? Mabigat po. Ano yung... Hindi ko alam kung dumating yung time na... Ano yung mabigat? Dumating yung time na... Sinisisi ko na siya. Okay. Totoo yan. Dumating yung time na sinisisi ko na siya. Nagkasakit siya. Nagkasakit siya. Nagkasakit po siya. Lumakihinsan niya. Hindi ko alam saan yung dahilan. Lahat po ng ospital, minta namin, pati albularyo. 2007 po yun. Magpipitong taon po siya. Ngayon po, ang ginawa ko, merong isang tao po nakagawad na nag-guide sa akin kung anong gagawin ko. Yun po, sa kanya po ako nakakuha ng para gawin to. Ang ginawa ko po, pumunta ako ng simbahan. Sabi ko, walang-wala na, hindi ko na kaya. Isinurrender ko po yan ako. Okay. Isinurrender ko po. Meaning ano man ang mangyari, tanggap mo na? Sabi ko, boss, sabi ko, tanggap ko na po. Huwag na pong pahirapan ng anak ko. Tatanggapin po na mag-asawa. Talagang ganito lang siya. Tatanggapin ko po. Naluwag ko sa aking kalooban. Yun nga, sinurrender ko siya. Dumating yung time na sa dalawa hanggang linggo. Simula, gumaling po yung anak ko. Gumaling po. Paanong gumaling? Paanong gumaling? Tuloy po yung paggaling niya, yung lakas ang katawan niya. Oh. Hindi ko alam kung bakit, pero nung nangyari po ito, sabi ko na, may papasok, mukhang sinusundo na ako. Nagtanong po ako sa loob ng simbahan. Oh. Yung mga naglilingkod po, 2007 po yan. Oh. Paano po ba maging hiyos? Paano po ba maging miyembro ng simbahan? Meron pong isang tao nag-exam. Yun po, balik ka dito, magdala ka ng ID, birth certificate, baptism. Bumalik po ako, January 25, 2007, tanda-tanda ako doon. Bumalik po ako. In-interview ako. Hanggang sa ngayon po, ayan, malaki na bago. Yung anak ko pong panganay, 22 years old na po. Wow! Simula 7 years old siya. 22 years old na po. Ang ngayon po, kasama ko po sila naglilingkod sa simbahan. Yung tatlong anak ko po. Oh. Dalawang babae, bunso lalaki. Oo, oo, oo. Yun po, hanggang ngayon po, nagpapasalamat ako sa pangapong Itim na Nazareno. Sa blessing niya, pinagkaloob niya, sa binigay niyang biyaya sa amin, sa lakas, lahat-lahat. Wala po akong masabi. Oh. Talagang pagkamalalim ang pananampalataya natin. Yes, yes. Opo, yan yung, po. Yan po subukan. Yung anak mo, ang akala mo nung siya'y 7 taong gulang, that is it, eh, no? Parang ito na yun. Opo. Pero alam ko, inaintay na hindi ko na siya makikita. Pero talagang iba si boss, iba ang senior. Iba yan. Iba si boss. Yan ang boss natin. Oo, ba naman? Boss. Opo, yan po, number 1 po yan. At hanggang ngayon, ang anak mong babae talagang sumisipa, alive and kicking. Opo, nasa, kagabi po, nag-perform sila, January 8, 5 p.m. hanggang 10 p.m. Puro perform po yun, puro sayaw, kanta, lahat, acting. Opo, membro po sila ng simbahan, PYM, Paris Youth Ministry. Oh, yung dalawang anak mong panganay. Oh, bali yung anak ko pong bunso, Ihos Kabataan. May Ihos Kabataan pala. Opo, 17 years old. Pinasok ko rin po yan, 7 years old. Grabe, no? 2012, opo. Grabe ang ano, Leo, grabe ang Itim na Nazareno. Ibang klase, no? Oo, saka talagang pag gusto kanyang kunin talaga, kapag gusto niya maglingkod, talagang para sa kanya ka na. Hahaltakin ka talaga. Opo, nilaan ko na po sa kanya buong hanggang sa uli ko. Hanggang sa uli ng aking sandali ng buhay. Parang bibigay ko na ako sa kanya. Pinangako na ako sa kanya. Oy, kamusta naman yung dalawang anak mo pa? Ayos naman sila. Opo, nasa, kasama rin po ni Lindsay. Nag-perform, opo. Tapos yung bunso, nandito po ngayon. Nasa Plaza Miranda po kami ngayon. Wow, okay. Ano ba trabaho mo, Leo? Namimili po ko ng mga sasakyan, pachamba-chamba lang po. Yung mga sasakyan po na totally junk na po. Ano? Ginagawa? Nire-repair mo? Ini-scrap ko po. Opo, ini-scrap ko lang po. Uy, malaki kita nun. Malaki kita nun. Po, meron pong sambahan talaga. Pero hindi ko, lahat po ng dumarating sa akin. Wala po akong pinag, kung saan po nanggagaling, sa kanya po lahat. Siya po nagbibigay sa akin. Si boss, senior. Lahat po. Yan ang boss. Oo. Opo, lahat po nang meron ako. Sa kanya po galing. Yung tatlong anak ko, sa kanya rin po galing yan. Talagang biyaya sa amin mag-asawa yan. Eh si Mrs., kamusta po si Mrs.? Opo, nasa bahay po. Kagabi rin po kasama ko. Ngayon, magsisimba rin po yun. Oo, sigurado. Bali yung anak ko pong dalawang babae, second year college na po, nagsabay po sila. Tapos yung bunso, grade 11. Inaantay, pag-diam po, nakagraduate na. Si Mrs. po, magiging membro na rin po ng simbahan. Oo, kasi so po, ipapasok ko na rin po. Opo. Gusto niya na po, kaso kailangan pa po namin asikasuhin mga anak namin. Oh, syempre. At least ikaw ang padre de pamilya at yung isang anak mo, nandiyan kayo sa simbahan, okay na yun. Si Commander naman sa bahay, di ba? Opo, sa bahay po. Oo. Kasi yung ano nga po, sir, yung pinangako ko sa kanya, kung talagang kukunin niya na ako. Yeah. Ang binitawan ko pangako sa kanya, pangako kay boss senior, alna senior, na kung makatapos ko lang ng mga anak ko, yung tatlong anak ko, matapos ko lang sila pag-aral. Okay. Pwede niya na akong kunin. Yan po ang pinangako ko. Bata ka pa. Nasa sa kanya po yan. Oo, talaga. Alam ko po yan, sir. May plano po siya kung kukunin niya po ako. Yeah. Hindi. Kaya alam niya yung kung anong pinagdadaanan ko, anong pagsubok lahat ko. Lahat tayo, Leo, eh, alam mo, nakibosing lang ang kapalaran natin. Walang iba. Siya lang, hindi ba? Tama po. Tama. Okay. Wala naman pong perfecto. Lahat naman po tayo nagkakasala, nagkakamali. Pero walang dahilan para hindi tayo mingin ng tawad. Oo naman. Diba? At wala naman dahilan para hindi niya tayo patawarin, di ba? Opo. Oo, so, kaya po sa mga ibang iboto, payo ko lang po, wag po kayong mawawala ng pag-asa. Wag po kayong susuko. Hindi porkit po nagdasal kayo, nandyan na. Huwag niyo pong asahan. Oo. Magdasal po kayo. Ayoko po kasi maging... Totoo po, ang tao po marupok. May galing, lumimot. Ayun, hindi po nagdasal. Opo, yung hindi po pag nagdasal ka, gusto mo nandyan na. Hindi po. Susubukan niya po kayo kung hanggang saan ka. Yeah. Oo. Kung hanggang saan ang debosin mo. Yun na ang isang deboto at Diyos kung gaano palalim ang pananampalataya. Leo, maraming salamat sa oras mo at mabuhay ang pamilya mo. Mag-iingat ka. Kayo rin po, God bless sa inyong lahat. Oo, magkapit-bahay lang tayo. Santa Cruz lang ako. Ikaw, thank you Leo ha, Leo Portuno. Opo, thank you po, salamat po. Magandang umaga po. Magandang umaga po si Leo Portuno. Ah, yan po yung hiyos. Nakita ninyo? Ano yun? Lumaki siya ng anak niya, no? 7 years old. Oh, ang tao'y marupok, madaling lumimot. Matagal si Venera. Wala! Alright, teka muna. Oy, 10:37 na. Marami na tayong utang. Babalik po ako ang Servicio Lubos. Sa 8-8-2. Ako po sa Vic De Leon Lima. Servicio Lubos. Sa 8-8-2. Patuloy ho nating minomonitor ang sitwasyon dyan po sa lugar ng Quiapo, no? Pero other than that, napakaganda po ng naging resulta nitong walk of faith. Wala pong naitalang anumang mga major na mga kaganapan, kundi yung mga nahilo and everything, mga hinay blood. Dahil yan pero maganda, no? Kasi yung linggo ng madaling araw, malamig. Winner, alam mo ba sa bahay? Abay, kailan ba yun? Kahapon? Sabado? Ba maghapon ako nakapajama? Manipis lang naman, pero pag tinutok mo yung electric pan, abay malamig pag matagal na, pag nanonood ako ng Netflix. Di ba? Eh, malamig sa paa. Eh, kaya buti na lang ganun. Kaya medyo komportable yung mga tao. At higit sa lahat, hindi po nagtagal yung walk of faith. 2.5 oras compared doon sa mga inaabot ng 22 hours, inaabot ng 20 oras. Eh, siguro for the meantime, ganyan muna ang gawin natin. Salamat to sa pamunuan ng simbahan ng Quiapo at tumalima po sila naman sa panawagan din po ng Department of Health na medyo hinay-hinay muna. Hindi ba hinay-hinay? Ayaw mo na kung wala. Yes, ayaw mo kung mahirap ha. And speaking of Department of Health, alam nyo, hindi ko alam kung ano na ho ang sitwasyon ng ating bakunahan eh. Meron na naman yatang 17 milyon na tagilid na bakuna. Meron pa bang ano ngayon? Yung category? Dapat wala nang ganun eh. Dapat ano na, general population na. Hindi ba? Hinahanap ko dahil wala na ho tayong gagawin kundi masiraan ng masiraan ng bakuna. Sayang ho. Hindi ko maintindihan bakit natetenga yung mga bakuna na i-stock. So what do? We buy again, we spend again. Tapos ganun ho. Sa bagay, meron din hong kasing iba na talagang nananalig na hindi ba? Mag-ingat na lang. Ika nga, nananalig sila na mag-ingat na lang at doon na lang sila at hindi na ho sila nagpapabakuna. Well, wala hong problema yon, ano? Yan ho'y nasa kanila at diskarte ho nila yan. Pero siguro patuloy pa rin ho ninyong ipatupad yung pag-iingat, ha? Pag-iingat. Kasi mahirap eh, sayang ho ang pera eh. Isa pa ho sa mga sinasabing, nako, ito hong walang kamatayang sibuyas na ngayon ho, mukhang tumaas pa ulit. Di ba? Mukhang nagtaasan ulit ang presyo ng sibuyas At ito ho ang nagpapasakit ng ulo ng ating mga ginang ng tahanan. Yung mga kung namamalingki lang eh budgeted. Mukhang mag-i-import. Mukhang mag-i-import ng kung ilang toneladang sibuyas yun. Tignan ninyo kung anong mentalidad yon. Anihan ho ngayon, I think February. Hindi ba kailan lang in-interview natin si Ginoong Rex Estoperes? At nasan siya? Nasa Moncada ba? Umaani ng sibuyas? Hindi ko maintindihan, at ewan ko kung naintindihan po ninyo, na itatapat po yung importasyon ng sibuyas sa panahon ng anihan. Hindi ba? Itatapat ho yung onion importation sa panahon ng anihan. Sagutin nyo nga ako kung tama yun. Hindi ba? And then lagi natin sinasabi, kapakanan. Kapakanan ng mga magsasaka. Hindi ba? Naku, teka, nandito na. Naistorbo natin ng konti. Police, Brigadier General Andre Dizon, Manila Police District. General Dizon, magandang umaga po. Si Vic Lima, dito po sa DWIZ. Taga Maynila po ako. Ay, Sir Vic, magandang umaga po. At sa lahat ng nanonood at nakikinig sa DWIZ, good morning and life is beautiful po, Sir Vic. Ay, yes naman. And I think life is beautiful dahil kayo nakangiti. Maganda ang naging kalakaran. Sa kaya po, General. Opo, sir. Pinapakita lang po natin yung damdamin natin dahil nagiging matiwasay at mapayapa. Kung kaya successful po itong pag-celebrate natin ng Nazareno 2023, sir. At may mga natitirang oras pa tayo na dasal natin na patuloy po itong maging maayos at mapayapa po, Sir Vic. Hanggang kailan po bang aktibidad dyan sa Quiapo? That will be until tonight? Opo, sir. Ang last na misa, kasi hourly ang masa Quiapo po. Sir Vic, is last naman is 11 PM. Mamayang gabi. Opo, opo. Ano lang ang mga naitala nyo? Petty-petty lang, minor-minor lang. When it comes to petty crime, sir, doon sa Quirino, sa route ng Walk of Faith at sa Quiapo, yun ang pinagpapasalamat natin, Sir Vic, dahil negative or zero crime incident po sa lugar na pinagdausan ng ating Nazareno 2023 po. Oo, kaya nga, sabi ko nga kay Aya Yupanko, alam mo, in General Dizon, mukhang matikas to eh. Huwag kayong magre-resign. Huwag kayong bibitaw sa Maynila, ha? Kailangan magkita muna tayo. Huwag kayong magre-resign. At kailangan ho kayo ng taga-Maynila. Pero sa ngayon, nakadeploy pa ho ang ating mga tauhan, General Dizon. Tama po, Sir Vic. Hanggang bukas po ang termination ng deployment natin kasi hanggat hindi pa natatapos yung pinakalas na activity ng Nazareno 2023, mananatili po yung ating mga police at mga security forces sa paligid po, sir. Pero meron tayong sapat na mga tauhan if and when, wag naman sana, mga ilangan ng isang community ng police response, meron at meron tayong tatakbong mga police. Tama po yun, sir. May naka-reserve force po tayo para sa ganong mga untoward incidents sa labas nitong pinagdarausan natin, sir. Oo, kasi alam mo na, mahirap na, sir, dahil marami yung mga deboto ngayon, umaalis ng bahay, may mga nakita nga ako, talagang buong pamilya, pati batang naka-stroller kasama, meaning walang tao sa bahay. Di ba? Walang tao sa bahay. Nanabik sila, sir. Nanabik kasi yun lang po nakabalik sa kalsada. Dalawang taon po yan eh. Naku, General, ha? Maraming... Kayo pala eh, Bicolano. Opo, sa sumsugon po, Sir Vic. Urag ka manoy. Sir, mag-ingat po kayo, ha? Mag-ingat kayo. Diyos mabalos, sir. Ingat, ingat. Salamat tabi. Diyos mabalos po, sir. Thank you. Diyos mabalos po. Si Uragon man nini, si General. Pag Uragon, parang magaling, astig, ganon. Di ba? Si General Andre Dizon. Magaling, masabi ko na eh, magaling. I mean, batang-bata yung boses, ha? Parang kaboses lang niya si Andre the Giant. Hindi, di pala. Si Andre Dizon pala to. Kala ko boss niya si Andre the Giant. Hindi ho. Ayan, very good, very good. Siguro, huwag tayong mag-alala, no? Dahil, yun nga lang, ang atin, siguro ang panalangin ho natin sa Itim na Nazareno ngayon, yung pandemya ho, pwede bang matapos na? Nanganganak ho eh. Wala namang mga asawa, pero nanganganak yung mga variant eh. Hindi ba? Wala hong katapusan. Baka naman ho, Lord, pwede na. Itim na Nazareno. Boundary na ho ang mundo. Baka naman ho pwede na. Yan naman ho hihilingin natin sa kanya para ang laki ho ng ang laki ho ng talagang mabuti-buti na nga lang ngayon. Sabi nga kanina ni Celi Ortega Bueno, kung kailan ho bumabangon ng ating ekonomiya, Huwag na ho natin haluan ng mga ng mga kuning-kuning. Hindi ba? Huwag na ho natin haluan ng mga kung ano-anong mga distab na yan. Hindi ba? Hindi ba pwedeng food stab na lang? Huwag na lang destabilize. Huwag na lang distab, food stab. Yan, maganda yan. Food stab. Para may pagkain. Dahil hindi ho natin kailangan. Not at this time. And probably not in the near future. Yung mga ganyang may problema tayo sa sibuyas. Oh, nandiyan pa. Sumabay pa yung gera sa Ukraine at saka Russia. Sumabay pa yung issue sa sibuyas. Nandiyan pa yung mapagmalasakit na Meralco at saka Maynilad, magtataas ng singil. Hindi ba mapagmalasakit ang tawag doon? Iniisip nila yung kapakanan ng mga mahihirap, magtataas kami ng singil. Hindi ba? Yan ho, ha? Meralco, magtataas ng singil. Maynilad, magtataas ng singil. Sabi ko sa inyo, patigasan lang ho yan. Hindi ba? Ang dami pong hukay sa Maynila. And yet, magtataas sila ng singil. Ang kalye po, pinapalitan ng steel plate, and yes, magtataas sila ng singil. Ang Maynilad. Ang kalye, butas-butas, sa bagay, hinukay na, gusto nyo pang tabunan namin, simentohan namin, manigas kayo. O, yun, lahat ng kalye halo sa Maynila, puro steel plate na makakawasak ng inyong mga gulong. Santa Mesa, yung Santa Mesa Bridge nga pala, mukhang ginigiba, mukhang aalisin eh. Di ba? Sa Dapitan, yung hukay doon na panahon pa ni Magellan, hinukay na. Hanggang ngayon, nakatenga. Yung heavy equipment, whenever may kalawang na, sa tagal na hindi ginagamit, hihintayin ho natin ulit ang tagulan. Para pagbaha po, may madisgrasya riyan, nakalagay doon, sorry for the inconvenience, Maynila. Maynilad. Hindi ba? Hihintayin natin yan. Bakit tatabunan? Hindi ba? Pag may nadisgrasya ho ba riyan, sasagutin ninyo? Maynilad? Ay, sus. Natural, hindi. Yan ho. Ilan ba yung hukay sa Maynila? Sa may tapat ng family clinic. Sa may anong kalye na ngayon? Maria Clara. Sa corner ng Langit at Maria Clara Street. Sa may dating family clinic. Yung hukay din doon. Ha? Panahon pa ni Kopong-Kopong yun. Sorry for the inconvenience, Maynilad. Yan. All over ho yan. Ha, yan ho, Maynilad. Uy, kamusta na yung mga taga-Paranaque, taga-Tagig, taga-Las Piñas? Hanggang 15 pa ho yata kayo walang tubig. Ha? Pero magtataas sila ng singil. Ano ba kayo? Hindi na kayo nahiya. Biro nyo, wala na kayong tubig. Hindi nyo papapayagang magtaas ng singil ng Maynilad. Kanino ba Maynilad? Ayun, walang ginawa kundi manood ng basketball. Di ba? Patay tayo dyan. Ay, nako. Sabi nga ni Duterte noon bakit nyo binabayaran ng tubig? Galing lang sa ulan yan. Di ba? Matigas din, patigasan lang. Meralco rin, ganun din. Patay tayo dyan. Yan ho ang tinatawag na pagmamalasakit ng mga malalaking kumpanya. Hindi ko pa binabanggit yung oil price hike. May rollback, syempre. Hindi na peak season eh. Subukan mo sa Holy Week. Subukan mo sa susunod na long weekend. Yung Tuesday before that long weekend, pustahan tayo, increase yan. Anong tawag niyo ron? Pagmamalasakit. Hindi ba? Buti pa yung malasakit center ni Senador Bongo. Tunay yun. Tunay talaga. Pumunta lang kayo sa mga malasakit center. Lumapit lang kayo. No questions asked. Tutulungan kayo. Dapat ganun. Hindi, nako. Hindi ho hindi na ho tayo, anong tawag doon? Hindi na ho tayo nakahulagpos. Hindi na ho tayo nakalaya dyan sa... Biro mo, ang bistek pala ngayon, winner. Plain bistek. 295, plain bistek. Bistek with sibuyas, 975. Di ba? Yun na nga mga nilalagay daw ngayon, hindi na diamante. Sibuyas na nilalagay sa mga singsing na panregalo. Oo, sibuyas na. Ganun ho kamahal. Yan ho sibuyas na yan. Sabi nga ho nung isang kolumnista dapat bitawan na ho ni Sa akin lang naman, binabase ko lang doon sa nabasa ko. Bitawan na ho ni Pangulong Bongbong Marcos yung agriculture. Bigay na ho niya talaga sa Kasi talagang mahirap ho . Tuloy-tuloy pa rin ho ang i-import ng pati asukal i-import. Ang sibuyas ini-import. Di ba? Para kayong basketball, puro import. Di ba? Yan ho ang ano eh. Ay paano ho, talagang ano ho, mahihirapan po makaahon ang ating mga magsasaka. I think there will never come a time na sasabihin ng isang anak ng magsasaka, tay, paglaki ko, gusto kong maging magsasaka. Hindi na ho darating yung panahon na yon. Tay, paglaki ko, magtatrabaho ko, iahango ko kayo sa kahirapan. Aalis na ho tayo rito. Di ba? Hindi na ho kayo magsasaka. Very, very, only handful ang magsasabing, tay, paglaki ko, gusto kong maging magsasaka. Di ba? Bakit to? Sa nakikita nila ngayon, sa pang-aabuso. Ah, meron tayong report. Sige, mag-ronda probinsya muna tayo. Ronda Probinsya! Alamin natin ang balita mula naman dyan sa Batangas. Marolete, Margo. Yes, kabayan, magandang umaga. Umabot nga sa 58... ng mga bagong pisang pawikan, kabayan, itong natagpuan sa Edna's Beach and campsite ng Barangay Santaan, Nakalatagan, Batangas. Uy, ganda. Itong kamakalawa. 58 ito, kabayan, mga bagong pisang pawikan ito. Oh, alagaan yan. Huwag gagalawin yan. Baka lagyan ng ano yan, ha? Baka lagyan ng sibuyas yan, tsaka kamatis. Nako, naloko na. Kaya dapat ay alagaan nga ito, kabayan. Oh. Kagad na nakipag-ugnayan, kabayan, ganda. Itong turist. Oo. Tourism Office sa Menro upang mapayuhan nga ito mga namamahala ng campsite sa tamang pangasiwa sa mga ito. At ayon, kabayan, dito kay Hiner Malugo, empleyado ng campsite, bandang alas 7:20 ng umaga nang papansin niya itong mga pawikan. At ayon din sa iba pang empleyado, maring hindi lang 58 ito. Malamang. Napawikan, kabayan, na napisa dahil nga sa napansing bakas ng mga ito papunta sa dagat. Kaya mabuti nakita nila tong iba. At ayon din sa kanila, ay isang patunay lamang ito, kabayan, na malinis ito at itong karagatan dyan at mayaman itong Kalatagan. At baka alam mo, yung 58 niya yan, napakarami niyan. Baka hindi lang nga 58 yan. Pero magkantabay-antabay lang kayo. Baka naman yung ibang pagong gumimik. Baka tumutoma lang. Baka tumitikim ng kapimbarako. Baka nag-beach lang, kabayan. Baka nag-beach lang. Yung nag-hangout muna yung iba. Pero ang maganda niyan, kabayan, ay nakakatuwa na bisitahin nga itong ganitong campsite dahil mula pa noong Disyembre, nakarang taon, marami ng nangingitlog na pawikan dito sa lugar na ito, kabayan. Kaya, patutunan mo ito. Sino nag-aalaga dyan? Sino nagsisecure niyan? Baka yan 58 na yan. Bukas 8 na lang yan. Ito, kabayan, hindi pa natin nakuha yung tamang detalye. Pero itong tourism office, itong Menro, kabayan, sila yung unang otoridad na nagsisecure dito. Oo, dapat pati DNR. Yes, okay naman, kabayan, itong mga taga-campsite kasi sila mismo ay natutuwa dahil sila mismo ang unang poprotekta nga dito dahil sa kanilang baluarte ng ngitlog itong nasabing mga pawikan, kabayan. Ito, pawikan ito. Samantala, kabayan, na nagkaroon ng 170 tremor events itong Bulkang Taal na tumatak hanggang 2 hanggang 5 minuto itong naitala ng T-Box itong sa loob ng 24 na oras. At sa yun nga, ay patuloy ito pagsubaybay naman sa Bulkang Taal dito sa lalawigan ng Batangas. Alright. At yan ating report live mula rito sa lalawigan ng Batangas. Marolete Nagulat, simpilang may tonong lakas dito, DWIZ. Thank you, Marolete. Huwag po kayong alis at susunod na po ang palatuntunang Yes, Yes Show. Topacio with Attorney Perdy Topacio. Siyempre, mamaya pong alas 12 ang ating IZ Balita Nationwide pantanghaling edisyon. Ako po si Vic De Leon Lima. Mamayang alas 12, kita-kita tayo. Servisyong Lubos sa 882.